Nagsulatang ako na, nabamo. Laba. Hulaan nyo. Magkano po to? 480 lang ho yan. Yan daw yan. Hello guys, ayan, welcome back ulit sa aming YouTube channel. Ngayong araw, nandito kami sa City Hardware. Ayan, bibili lang kami guys ng ng makina ng aming sibuyas at nasira. Wala kaming gamitin, Diyos ko. Imbis na makatipid, nakamahal na naman. Ay, kasama din natin sila ang Tiligaya, bibili daw ng kalan. Na diuling. Kala na diuling. Sana may kalan na diuling dito sa City Ay, Hardware, wala. ante na. Wala. Morning po. Morning po. Na, pasok. Pasok po kayo. Bawal daw walang bilhin ante. Mag-anong bilhin ante Paseng? Yung pindutan. Morning. Morning, ma'am. Morning po. Ano po? Good morning po. Good morning po. Good morning. Good morning po. Ante Paseng. Parang kutsara ng Ante Paseng, anong hinahanap mong ante Paseng? Anong may hinahanap mo? Yung pindutan. Yung pindutan ng ilaw, ano nga yun? Sweetan. Sweetan. Oh, sweetan. Sweet daw. Nagkina sa balong. Ano daw? Wala ka mabili. Si Balong sama-sama na naman eh. Aray, pabili kay Luna niya ligaya ng scooter. Bye. Ang duwang. Ngayon ka lang makapasok dito lang? Opo. Anong bilhin mo? Wala. Ano lang, window shopping? Ay, nante o lamisa. Window shopping lang kami dito, guys. Ang bibilhin lang pala namin dito yung makina. Pero ang dami namin. Surut-surut. Oh, Durabox. Ano bang gusto mo? Ante. Yung tag 500 lang, ante? Kasi wala yung puro hangiran. Yung walang ganito. Oh, dyan oh, pwede mo ipasok dyan sa Kilmarsay. Mataas masyado kasi kaya nakaaral. Nato. Mataas eh siya na pero nung nakataas ka ngayon. Hindi ay mapulot. Ayun, kung lang ito, palaki yung ito. Si Gigi guys, kabili na yan kapon guys ng rep si Gigi. Kaya hindi namin mapapakita. Tignan natin sa New Year yung laman ng rep nila. Tubig! Hindi ko tayo ito yata eh. May kalan po kayong diuling. Kuya, saan po yung mga switch? Ayan pala. Morning po. Good morning po. Hi guys. Hi guys. Mga vloggers pala ini. May kalan po kayong diuling dito. Pinabati ko po yung nanay ko sa baka. Ikaw yan. Maganda yan. Oh, yan ante. Ito na? Ilang switch ba kailangan mo ante? Isa lang. Ay, isa lang? Yung isahan lang? Isa lang. Ito, isa ano? O, ito malit pa oh. Ito. Pili ka dyan. May, yan maganda. May ilaw kasi ko. Saan? Saan na sa Antiligaya? Ito yung ginahanap niyang kalan. Oh. Hindi kayo magpili ay. Antiligaya! Hinahanap mong kalan oh? Ito yung hinahanap mong kalan oh. Diuling. Ayaw mo ta? Hindi daw nakakita si Papa ng makina maliit. Nagpunta na siya lang? Siya, di ko nga ngayon ano, dadak ko eh. Ganito sila sa ida eh. Ito antay, hindi ka magbili. Uy, balang. Kami may ganito na. Ang Kaya? kulang na lang yung Tangke. yung tangke. Magbili ka eh. Mura lang man yan. Nasa Yung magkano ba tangke. yun? Magkano ba yung tangke te? Ng gasol?
Wala man pala ito. Ganito kami, tagal-tagal na yun. Malaki yun. Maganda ito. Bilang mo na ng tangke eh. Para makaabot sa inyo eh. Gusto ko hindi ka to. Diyan sa ano, sa may Santose. Kasayi single. Kaya lumabas dito, wala tayong binili kaya ito na lang. May garang-garang na Yan pa din. Oo, yung Ha? Laban. Sarap to. Meron daw gusto ni Billy. Alin? Okay. May oven na para magbe-bake. Baka pang ito ganito na yung budget natin. Meron doon sa bahay, ayaw niyo kasi. akala ko sira yun. Saan dyan? Ayun ang maganda. Ganyan ba yung sa bahay? Oo. Luma lang yun. Ano ba, hindi ba kailangan pa din dyan ng ano? Ng gasol? Oo, gas. Antay kaya. Galing mo kayo ng kalsana dito. Oo eh. Pwede dyan mag-try ante. Oo. Akala mo ko eh, Parang nagmunano ko ako. nakalabis ko yung kayo ito. Kalabos. Wala. Ilan niya daw ilan may ilan kasi. Taklatan ako na yung lababo. Laba. Hulaan nyo. Wala, takla. Ano eh, kunyan eh, kabaong. May tataka pag ginawa rin na eh. Lababo ko. Uy, ang dulaw ulit tayong nawa mo. Kaya eh, pwede yan. Lababo daw guys. Oh. Pwede man siya lababo. Kayo kasi, pwede man siyang gawin Siya daw lababo. pagtirahan niya to. Hindi ko rin alam yan. Ano ba yan? Bowl. Ay, hindi. Ano? Tawag dito yung... CR ko. Baga yan. May pang bayad ba na eh? Ikaw iwan namin. Wala na, ano pag gano'n natas. CR yan. Lagyan mo rin ng ganyan yung CR Yung ng may te. post-it dito, oh. Ay, oo. Ante, lagyan mo ng ganyan yung CR niya. Ano, matibag. Wala tayong mabili. Ah, dito na lang Teligaya. Oh. Sabi ni Pops, alam niya ang dapat diesel daw. Teligaya, pasok ka dito. Ipasok mo siya dyan, dali. Gusto ka saan kasi kasi? Pasok. Bawal madumi. Oh, ito. Ito maganda. 18,000. Talaga pag shower, Oo, hindi ka makita sa loob, oh. bilhin mo pa yung ganyan na buwan. Oo, eh. Anong karoon bilhin mo kayo yung kalahati? Pagsabiran nyo na yung kinsami. Ang kita alam yung dito. Ganito. Magsilip ka. Paano lang? Kaya yung Paano magsilip? Nandahan lang ha? Patay ibayad, iwan ka namin. Sana kung gusto nila ikaw. Ang sabayo mo din ang niya. Bahala ka kaya bili mo na yung Ay, rest. nabili ako buto. Ay, ano, yung panglinis na sa CR ko, ha? Brush. Sira na ating ganito namin. Ito lang guys yung bili namin. Tsaka buto. Awakan mo lang. Para may bit-bit ka din. Sabihin nila, ako lang nagbili nito. Kanina pa tayo dito. Ito, pag mayaman ka na. Dito, oh, dali. Dito ka ako kumare. Yan, pag mayaman ka. Yaya, bakit walang tubig? Sira na siguro yung mga tangki. Yaya, ba't wala tayong tubig? Ano ba? Nagbayad naman tayo. Siguro Konti ang pinagupit maganda. mo yung pambayad. Kagaya ng ano. Ganyan ang mga kutsara. Isang order na po. Ano, mga tika. Bili na ko. Dito, oh. Dito, antay din mo sa oh. Para mahilig din sa mga drawer, di ba? Yan. Ito maganda yung mga lagayan ng mga ano,
groceries nyo. Bulog natin na pag-ginawa na. Pwede ka nang maligo. Ito nga dapat. Ito ang tahilain mo yun. Nag-ulig natin yung paginawa. Tahilain mo eh. Hindi. Dahil mo. Sige! Matinag. Malte! Matinag. Oh! O, papanan na. Lagayin mo siya ng mga ano. Sirig mo sa bahay mo. Di ba mahilig ka sa mga grocery? Ay, mahilig ka sa aparador, mga kamo. O, bakit di, paano makuha yan eh? Wala mang sarap yan. Dito ka friend, oh, sa kabilang side. O, Ilagay mo yung bawang sibuyas dyan. kung magbili ka, kunin mo ka. Oo eh. Isang buo yan, ay, oh. Oo. Hindi! Basket lang to. Itong ano niya lang, hindi kasama yung mga yan. Ito magpapagawa. Wala. Kunin mo ito eh. Ito lang, oh, itong ribs na to, itong pinaka ano niya bakal. O, yan pa. Yung kanyang ano, kinakabitan, ikaw na mag-provide yan. Yung, anong silbi mong magbili? Magpapagawa ka nga, tita. Ganito ante oh. Di ba kakasama na yan? Ayun, oh, ganire, oh. Ito siya, yung ano lang sa matawag dito. Buta eh, di ka marunong. Para na. Ano daw to, Jay? Ano to? Suruhan daw. Basurahan? Huwag pa yung basura mo dyan. Ano yung Jay? Basurahan? Masarap pala yun. Ito ante, oh, lagay ng ulam. Lagay ng bagoong. Yung tira-tirang Parang ulam. nilagay ngayon kapitbahay mo. Ha? Lagay mo ng bagoong para hindi ganyan ng kapitbahay mo. Bakit hindi napindot pa? Ito, oh. Fire rated safety bolt. Bolt, ante, lagay mo ng pera. Oh my God. Ante, ilagay mo yung coins mo dyan. Ayun mo, may sushi. Padlock. Kunin nga durbab. Ha? Durbab? Durbab? Nasaan na yung mga doorbab dito? Durbab? Durbab. Tara. Wala yung makina dito guys na ano, maliit daw masyado. Sana sila ay? Sa Tiligaya mukhang ano, nag-inquire pa ng tiles. Ito? Si Balong. Resibo niyan? Saplit po yan. Yung bata. Thank you po. Okay guys, dito naman tayo magtingin ng makina sa powerhouse. Kaya natin dito guys kung meron. Eh no, trakturo oh. Magkano kaya yung trakturo? Malabas ako! Joshua! Hoy! Kasi kaya ang gata. Ito guys, yung bili na water bank. Yung D4. Ito kasi yung ganito sa atin. Ganito ba yung atin pa? Iba yata eh. D3 yung atin eh. Sira. Tulong. Saka ano yun? Pang-bukid kasi yun. Kamis ka. Kasi kailangan sa bukid yung sa amin. Ito naman pang sibuyas. Kasi sa pilit ko na maay ko. Ka-cute guys oh, ang tractor. Parang kaya mo na yan long oh. Pwede na siya sa pangbata eh. Ka-cute. Hakata. Kano yung ganito ate? Kaya mo na yan long Kaya na ng babae. Powerhouse.
Bomba naman. Oo. Ang bato. Bilhin mo? Parang paliit. Bago ko sa labo. Yan, nakita din namin yung kalag ng Tiligaya. Ito. Nagano siya yan, nagkakalawang yan. Yan, ang kalan na di uling. Ito, maliliit. Magkano po to? 480 lang ho yan. Yan daw yan. Basta yung lauray ko na nanay ko. Yan daw yan. Ito, yung malaki ko yung 550. Ano, naman magkano. Yung ganda ito oh. Masyadong Ito, maraming, pag in-inan Hindi din naman ba? konti lang mga kinawag. masyado naman maraming Uling. Hindi naman kinakunti lang ikarga nyo. Hindi naman ano. Hindi naman kailangan po. Yan yun. Hanggang dito lang pwede yan oh. Gusto mo ito? Ha? Simento. Mas matibay kasi ito ante, Taon pag to, matagawan taon. yan. Ito nagabitak to. Olimpia wala to. Liya 3 taon. Set mo to lang oh. Dahil. Oo, yun o. Yung gusto ko tayo sa ilalim. Ito oh. Parang kay Gayem. ito? Ay, Magkano to kuya? 200 na lang. Tag-isa tayo. Tara. Bili na gas. bagay ah. Ito na lang lang sa'yo. Discount? Ano lang eh. Meron sigurong discount sa kabila. Yan, waway. Yan. Kapo. Tanda. May mga ano din sila dito, ubanga. Butas? Trabaho lang din. Ano, wala kang napusuan? Yan, ang malaki. Doon ante, magtingin ka pa. Yung spot na maruwa lang yun. Parang din yung ano eh. Ate, may kalan kaya? Di ulay. Saan? Ito. Yung bakal? Ay, may peso na ba? Yung bakal? Yung dyan? Okay. Ha? So. Ito, parang maganda yun. Ante, may pa. Oh. Meron na di bang Baba lang ante. bakal yung ginagawa nila papa? Maganda Diba yun. meron na yun? Oo. May pa. Te! Umalis ko. Oy, magkano to? Kuya, pabiling ko ko. Isa kami 3. Wala sipon lang. Diyan ko na inumin. Magkano to kuya? 480. Parehas lang din. Yung malaki ay? 580 daw yung malaki. Ito ay? Oh, pila mo na dito na happy. 480. Parang magkasunod. Mas malaki na ito. O yan, balon-balunan. Nay, bili na po, Nay. Hi, Ben. Pita mother ha. Magkano po balon-balunan? Pag puro balunan lang, be, 180 lang. Pag atay balunan, 200. 1 kilo, ay 1 kilo. Lahat atay lang. Panay barya na.
Ay, paminta na. Sa tayo kain daw? Sana, iba pagsugod ba no? Lasal. Johnny Wayne. Dati wing lang tayo magkain. Buti daw may sabaw. Kunti lang isda ngayon guys. Walang ibang mabiling ibang isda. Walang ibang isda. Dahil hindi makalaot. Sobrang alon. Puro manok. Karne. Bili tayo nito upaka. Kamansi. 15 isa? Sarap to ba ito? Gatan natin kung may luto natin sa ating kitchen ko. Sarap katahin eh. May daing. Yung bata pa sana. Ilocano talaga pakam. Kakak, kamansi. Kumbira ng tanda. Ibuto yan ba ito? Oo nga yun. Yan ito. 15 lang. Ito po. Pagkalangkalang namin eh. Bili ka lang ng ano, pansaong dyan. Sarap kasi yan, papa. Ano, ito daing. Bili tayo ng pangsahog sa kamansi, daing at dilis. Ano ba yun? Ano yung dalagang bukid na dito? Ito, sarap to oh. Pusit na ano, ballpen ang tawag nila dito, ballpen. Kano to? Ha? Ate, oh. Isang bag po. 6 yan. Ito masarap din tong labarita eh. Ay, okay yan. Tipo 1 po. Ayos lang naman. Napapanghian na. Ito na lang. Yan na eh. Sarap din ang bigas eh. Ano, mother? Dalagang bukid po. Magkano itong ganito ate? 180 po. Ito po 90. Yan po, ma'am. Gusto nyo. 160 yan. Magkuha ka yung dilis yung konti Ito lang. po, 80. Ano, te? 50. Malaki. Wala nang maliliit po. Lahatang masilag eh. Nagutom ka na. Nagutom ka naman, oh. Ano, huwag punta. Gutom ka na lang? Oh, gaya, mas dong sigaya Ang harap nga bun mata. Balbalunan na na. Binalbalo. Uray madinaluto. Ah, aswang balong nga. Oh, sinipin na lang. Kay ate. Ayun kayo. Magkano yan, te? Isuot mo na eh. Magkano yan? 130 daw. Palitan mo na yung chinelas. Ay, gusto ko nito ngayon. Ano gusto mo? Ha? Turo mo. Saan? Kaya tinawag na putok ko. Nagpuputok. Ay, Sputnik bread man. Ito ang putok. Parang tipo. Akala ko ito yun. Parang Sputnik. Let's go. Order na guys. Lunch time na. Talagang hirap-hirapan na. Pan po, bopis po. Bopis. Yes, go, auntie. Ano yan, auntie? Kila yan? Wala yung ano, baka na may halong kwan. Halong baboy. May bopis. Nilayin ka, auntie pa. Parang gusto ko rin ang sila. Kain po. Kain. Sarap guys ang mga order namin. Oh. Ito yung pinakamasarap din. Oh, sabaw. Only sabaw ang pa namin.
Ito ka ba ng ano? Dito kami magpakabusog sa sabaw. Panalo talaga yung sabaw nila dito. Ayun na. Dami. Ay na yung breakfast ni malaki. Dalawa akin eh. Kasi tayo, Dalawa sabaw ko ha. Kay mama niya. Ayan. pwede mo mag-refill na tayo. Pwede mag-refill ng sabaw. Nagkain doon sa kabila. Kung ba sila sa ano? Sarap. Di pa sila nagkatay? Sila Kuya Billy guys, ng ano, may pinuntahan lang. Masarap yung bopis, sarap. Ito, beef steak. Ante. Ante ko. Guys, sa katatlong sabaw si Gigi. Ala! Ayan na, oo, yan, yan. Siya guys, kwan lang, isa pero sulit. Malaki. Sarap. Busog.